panood. Ayan. Para ating makita pala, hindi mapanood. Ayan. Maraming salamat sa inyo mga boss. Ingat. Yan. Back again dito sa aking YouTube channel, Boss SP the Painter. Ang ating pong tinimplahin ngayon ay tulle white. Ayan, may semigloss latex water base tayo at mayroon tayong rosé ng pangulay natin at may itim tayo. Ayan, napakadali po ng ating mixing tutorial yan. Tulle white pa o tulle white, pero tulle white na lang para mas madali. Ayan. Maglagay po tayo ng rosé na. Siyempre ayan po yung ano natin, konti, at ilagay na rin natin yung ating itim. Ayan, kunting-kunti lang bang itim natin kasi ang tulle white ay madaling kulay po. At syempre kung bago pa lamang naligaw sa aking YouTube channel, Boss SP the Painter, at hindi mo pa na-subscribe ang aking channel, at paki-subscribe na lang at i-click ang bell para maging updated kayo sa aking mga video pang mga gagawin. Ayan. Maraming salamat at syempre sa inyong pagpanood sa aking video ay nakakatulong po ito sa akin. Tulle white o tulle white. Hayaan mo na. Pakinggan lang natin sa YouTube kung anong magandang pronounce nung ano, tulle white. Nagabatan ng rosé na. Tulle white. Ng Boysen water based paint. Lagyan lang tayo ng kunting itim at tapos na yon. Napakabilis ng ating tulle white. Ito yung ating tulle white color. Sandali lang ang pag-mix natin. Isang kisap mata lang. Isang kisap mata mo lang, tanggal na ang isang patutak. Ito ang ating tulle white color. Ayan, mag-outro na tayo. At syempre maraming salamat sa inyong mga panood at pagantabay sa aking channel, at syempre sa mga
nag-subscribe, maraming salamat. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-subscribe nyo na ang aking YouTube channel, Boss Speed the Painter. At syempre mag-comment kayo sa baba para ating mapanood. Ayan, para ating makita pala, hindi mapanood. Ayan. Maraming salamat sa inyo mga boss. Ingat. Yan.